Hi guys, gandang araw. Magluluto tayo ngayon ng hipon na may garlic at butter. So, una natin gawin, ilagay natin yung butter natin. Yan. Yan. So, patunaw lang natin yan. So, yung gamit kong butter ay yung Kerrygold. Ito. Yan, Kerrygold. So, kayo nang bahala kung gaano kadami yung butter na ilalagay ninyo. So, ako naglalagay lang ako ng 2 bloke. May ako shrimp na 1 pound. So, ipatunaw natin yan. Habang natutunaw yan, ilalagay natin yung garlic natin, minced garlic. So, hindi na natin hintayin na matunaw lahat yung butter. Kasi habang natutunaw yan, naluluto din yung garlic natin at maging brown. Hindi siya ma-shock ba? Kasi ang result nito, pag ilagay natin na masyado nang mainit yung butter natin at saka yung wok natin, maging mapait yung result ng garlic. Ayaw natin yung mapait, diba? Gusto natin medyo mas tamis-tamis. Parang love. Ayaw mo nang mapait. So yan, ihalo lang natin yan. So yung apoy ninyo ay ano lang siya, slow. So yan, natutunaw na yung butter natin. So hintayin natin maging brownish yung or gold yung garlic natin. Yan na, malapit nang maging gold or brown yung garlic natin. Yan, nagsistart na siyang nag-brown, nag-gold na siya konti. So ayan, gold na yung garlic natin. So brown na siya. Lalagay na natin yung 1 pound na shrimp ko. Ito, ilagay ko na ha. So yan. Hintayin natin siya na mag-orange. Ano lang po siya, quick cooking lang tong shrimp. Dahil kung matagal nating lutuin yung shrimp, ma-overcook siya at saka makukunat na siya at saka yung skin niya didikit na sa laman. So, ibig sabihin na overcook na ang shrimp. Ayan na lang natin. Ayan. Dali lang siya mag-orange, no? Tapos, lagyan natin ng salt, pepper. Wala siyang, wala siyang tamang sukat kung gaano karami. Sa inyo na yan. So, lalagyan ko lang siya ng una muna granulated garlic. Yung para pang dagdag lasa, para maging more garlicky talaga siya. Tapos, nilalagyan ko siya ng asin. Yan. Ayun ang bahala ka. Kadami. Kasi tikman man natin yung later. Tapos, black pepper. Kung gusto niyo ng, optional din, white pepper. So, ko lagyan ng white pepper. Konti lang. At saka, gusto ko medyo maanghang-hanghang, lagyan ko ng cayenne pepper. Ayan. Mix nyo na. Haluin ninyo. So, yan na yung hitsura ng shrimp natin. Pwede din dagdag lasa, lagyan natin. Optional lang to, pero mas masarap ng pineapple juice. Pero kung wala kayong pineapple juice, lagyan mo nyo ng calamansi juice or lemon juice. Okay? So, haluin ninyo para ma-distribute yung niya, sauce at saka siya, mahalo siya ng maigi. Haluin ninyo. Yan. So, mga 1 or 2 minutes lang yan lutuin yung shrimp. Okay? Yan. So, yung apoy nyo, lang siya, medium heat lang. May mga itim-itim pa. So, ibig sabihin, hindi pa siya totally orange. Hilaw pa yung iba.
So, ayan na yung shrimp natin. So, tikman natin kung tama ba ang lasa. Pero bago natin tikman, haluin muna natin. Oh, maganda na yung sauce niya. Ano na siya, nagsistart na siya maging thick. So, wala akong nilalagay na kahit ano dyan sa sauce. Yun lang, wala akong nilagay na cornstarch. So, yan. Tikman natin. So, yan. Matabang medyo. Lagyan natin ng asin. So, yung ano lang ilalagay ninyong asin. Iodized salt. Fine grain. Huwag yung rock salt kasi mano siya matunaw. Hindi, yung rock salt hindi mabilis matunaw. Hindi madaling matunaw. Ito, matunaw agad. So, yan. Pwede na yan. Tapos, masarap na. Tikman natin ulit. Tamang-tama na. Tama na yung timpla. So, lagyan natin optional parsley. So, yan. Nilalagyan ko na ng parsley leaves. Pampalasa lang to. At saka, pandagdag kulay sa shrimp ninyo. Yan na. At saka, ready to serve na siya. Yan, luto na. Okay. Nasa serving bowl or serving plate. Kahit ano dyan. Wow, sarap. Yan na yung ano natin. Hipon na may butter at garlic. Nilagyan ko din ng mga extra or optional na mga pandagdag panlasa. So, yan. Ang parsley nilagyan ko din sa ibabaw sa ano natin, serving plate. Yan. Kain na tayo. Halika na. Salamat sa panonood. Like and subscribe. Maraming salamat. God bless.